adda may salaget ka na ka. Ano yun? Pukpukawan na ti kwarta. Weh! Ilang may bigyan naman na kung gamo ka nga talaga. Imbestigaan da ano nga guest nga ka. Ang daamin nga na panijay. August 4 po. Asa si Ronel? Si Ronel tawagin sir. Ronel. At dapat ka nuti ka ba? Ito po yung kasama namin. Ay, si kayo? Ano po yung nawawala po? May nawawala daw po pera. Ano kasi Amin kayo galing sir ko. Ay, papaayab data. Ay, edmos kaghanda ka, no? 100,000 ka rin. 100,000. Nam. ano yung wala po kami ano doon na. Ay, sir, kung mabalinin na kayo, ito lang nun ta. Dahan na kayo ni guys, ha? Kasi sir, tayo makita kayo papel dito kayo. Ala, kayo din, di ba? May kayo, sir. Direksyon kayo nga, sir, yung guys na talaga. Ikaw agad ang bunot ng magandang umaga. Hindi kompleto ang araw pag di kita kasama. Okay lang, nandito lang ako na laging nakaabang. Kahit na magdamag, eto naman kung ilang oras ang masayang. Di naman ako manghihinayang, handa ko magbabad makasama ka. Ayos lang kahit gabihin pa ko kakatingin. Dahil di ka nakakasawang tingnan. Basta na yung mga mata. Susundan, susundan sa mga punta. Basta't kumiti ka lang palagi, lagi, lagi. Oh, lagi, lagi, kumiti ka lang sa'kin, akin, akin. Palagi, kumiti ka lang palagi, lagi, lagi. Oh, lagi, kumiti ka lang palagi. Alam mo ba mula nung dumating ka, bumalik yun na wala akong sigla. Ikaw ang naglagay ng tamis, sinalis ang pait sa masama kong timpla. Sa buong buhay ko, ngayon ko lang naranasan ng saya ng mundo. Kasi dahil sa'yo, okay lang anak kung ilang oras ang masayang. Di naman ako manghihinayang, handa kong magbabad makasama ka lang. Ayos lang kahit gabihin pa ko kakatingin. Dahil di ka nakakasawang tingin.